So yung sunod naman na ituturo ko sa inyo is yung if else statement. Meron tayong tatlo. Meron if, may the else if, tapos meron else. So dito sa topic natin, yung ituturo ko sa inyo yung if else statement. Pero for now, magagamit tayo ng variable. Kunwari hindi pinindot yung isa, so yung iba yung gagana. So pupunta tayo, magsusulat muna tayo ng system.out.println. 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 Accepted naman. Bakit nagkaroon ng error kahit walang naman ln? I see. Kasi walang kasunod sa itaas. Walang system.out.println sa itaas. So, yung ilalagay natin, kunwari in every scenario, magkuklose kayo ng program. Kunwari, gusto nyo na mag-quit sa Photoshop after editing photos. Tapos, pag pindot nyo ng X, magtatanong yung computer, are you sure you want to exit this program? May nakasulat dun, yes or no. Pag yes yung pinindot nyo, ang consequence niyan is magkuklose yung program. Pag no naman, hindi siya i-exit, proceed pa din naka-open yung Photoshop. That is if else statement. If pipindutin mo yung yes, yung consequence is magkuklose ang program. Else if kung no yung pinindot nyo, ang consequence is hindi siya magkuklose sa program. So yung i-example ko dito is yung scenario na yes or no. So like I said back then, system.out.println with a quotation line inside the close and open parenthesis, yung output niya is magpapakita ng text. So are you sure you want to close the program? Close the app na lang kunwari. Tapos lalagay tayo ng another result, system.out.println. So may nakalagay doon yes, pati no. Ay, nakalimutan pala natin maglagay ng quotation mark. Lagay muna tayo ng quotation mark. Ito yung sinasabi ko, kapag hindi nyo linalagyan ng takip, magiging text din yung close parenthesis pati yung semicolon. Kaya in programming, lalagyan nyo ng semicolon or quotation mark kahit nasa loob niyan. So yes or no. Tapos i-run muna natin, i-test natin kung anong magiging result. So yan yung choices, yes or no. Tapos maglalagay tayo ng if else statement. So ito na yon. So lagay tayo ng if. Ayun nga pala, nakalimutan natin maglagay ng scanner input. So, maglalagay tayo ng import. In-explain ko na ito dati sa dating tutorial na. Yung import java.util, siya yung permission code para i-allow tayo ng program na gumawa ng scanner. So, scanner. Yan. Tapos, gawa tayo ng scanner. Ay, nagkaroon ng error. Okay. So, gawa tayo ng scanner, tapos gawa tayo ng variable. Kahit ano yung variable, kunwari Naruto na lang. Like I said back then, a variable can be any word you desire to put as long as it shows its value. So, scanner Naruto, and then we'll type new. Tapos, scanner system.in. So, ito yung code sa scanner. Tapos Naruto, yung variable natin. In-explain ko naman kung anong function nito sa previous tutorial. So, I don't have to explain it right now because today we are discussing about if else statement. So gagamitin natin yung Naruto na variable para gumawa tayo ng input. So, tawag tayo ng if. So, tatawag tayo ng if, tapos tatawagin natin yung variable Naruto, tapos yung sunod equals, tapos kung ano ang gusto mong itatype dito, kunwari yes, tapos lagay na tayo ng brackets, pintuan para kay if. So sa loob ng if, yan yung magiging function. Parang isusulat natin dito sa naka-highlight yung function ng if. So lagay tayo ng system.out.println yun, tapos lagay tayo ng consequences. You have exit the program. Tapos lagay tayo ng another if else, another consequence if we press no. So if we press yes, magpapakita yung output na you have exited the program. Ito yung pinakasusi na word para gumana yung consequence sa loob. So ika-copy natin to. Copy and then paste to. Wait, hindi gumana. Copy. Ay, Windows pala yung tinuse ko. Copy, paste, if else. Ayaw. Yun, else F. So, dito naman sa second, no yung ilagay natin.
So, pag no, hindi pala tayo mag-i-exit ng program. So, papaganahin natin yung program. So, if yes yung prines natin, ito yung first consequence, pati ito yung second consequence. Sa loob ng bracket, ito yung function. Sa loob ng bracket, ito yung function. Tapos ito, siya yung magic word para mapagana kung anong nasa loob. Siya yung magic word para mapagana kung anong nasa loob. So, let's run it. Are you sure you want to exit the program? Ay, nakalimutan pala natin hindi pala gagana kasi nakalimutan pala natin maglagay ng string. So, lagay tayo ng string. Like I said, a string code can accept any input. It can be either a number, either a double, or anything. As long as string siya, accept niya kahit ano gusto niya. Wala siyang pinipiling iba. Basta maganda yung loob niya. So, string. Tapos, a variable can be any word you desire to put. So, it can be anything, like kunwari pangalan mo yung ilagay mo dyan, ikaw na bahala. So for in my case, in this tutorial, choice yung ilalagay ko na lang, choice. Tapos tatawagin ko yung Naruto na variable, si scanner kasi siya yung command para makasulat tayo ng input, para makasulat tayo dito ng input. Siya yung command. So parang sa pagtawag natin kay Naruto, parang nag-ask tayo ng permission para makasulat tayo dito. So Naruto the next line. So ibig sabihin ng next line is it allows us para makasulat sa another line. Parang gumagawa siya ng bagong line para dun tayo makasulat. So string, tapos choice yung ilagay natin dito. Choice. Hindi si Naruto, hindi yung scanner yung ating ilalagay. So choice dito. So tinawag natin si choice sa string para tawagin si scanner, para tawagin si Naruto na bigyan tayo ng permission para makasulat tayo ng input dito sa ating program. So, like I said back then, variable is all about connections, networking, tawag-tawagan lang sila. So, the choice variable, tinawag natin si choice na sa string. Tapos, si choice tinawag si Naruto. Tapos, si Naruto, binigyan siya ng permission dito kay string. Tapos, pinasa dito kay if. So, iraran na natin. Are you sure you want to close the app? Itong ibig sabihin ko. Yung next line, binigyan tayo ng bagong linya para makasulat. Galing sa permission na tinawag natin si Naruto para bigyan tayo ng permission na makasulat sa next line. So, yes, you have exit the program. So, like I said back then, ito yung keyword. Itong yes, para gumana yung consequence na nandito sa loob. So, yung consequence is nagkaroon ng system.out.println. Tapos, ito yung lumabas. So, kung no yung tira natin ulit. So, kung no yung ating nilagay, walang result kasi walang laman yung system.out.println. So, if we type yes, magpapakita tong nasa loob, hindi yung no. So, if we type no, magpapakita kung anong nasa loob. Pwede naman ibahin kung gusto mo. Kunwari Jepoy, tapos Cardo dito. So, i-play natin. Kung Jepoy yung i-type natin, anong magiging consequence? Magpapakita si system.out.println. Kung i-type natin Cardo, walang magpapakita kasi wala namang laman yung system.out.println natin. Kunwari Lola Flora yung ilagay natin, Lola Flora. Kung Cardo yung ilagay natin dito, magpapakita yung output na Lola Flora. So, ito yung first consequence na if. Tapos sa loob ng if, ito siya. So, yung choice, tinawag natin yung string na choice. Tinawag niya yung choice na string. Si choice naman tinawag si Naruto na nasa scanner. Tapos si scanner binigyan si choice ng permission para gumawa ng input sa next line. Tapos ipinasa sa if. So yung equals naman, ibig sabihin, ito yung keyword. Siya yung nagpapagana ng keyword na Jepoy. So that is the end of the tutorial. At sunod naman yung ituturo ko sa inyo is paano gumawa ng calculator. May if else siya, may scanner, tapos may variable tayong gagamitin. Of course, if else nandun siya. Now, I know what you're thinking. Sasabihin mo, bakit di mo na lang tinuro sa atin to? Why didn't you teach us this? Rather than just typing, magpindot na lang tayo ng button. Well, that kind of topic is very advanced, and what I'm teaching you right now is just the basics
of if-else statement. Don't worry, ituturo ko din yan sa inyo. Pero for now, yung basics muna. Mahirapan kayo mag-intindi kahit ituro ko pa sa inyo kapag advanced. So, mas mabuti na yung basic muna. And we are going to compile what we've learned so far and put what you decided or what you suggested like this on the next tutorials. See you soon on the next video.